Okay mga bay, ako lang i-share ninyo ang akong experience gahapon no. Kay niingon man akong igsuon nga manghulam siya og kwarta kay mo lagi iyahang pasangil nga nagpanic buying na sila sa Osami City. So ako isip ko siya ka magulang, nabalaka sab ko, nagalala ako. Kaya ang ginawa ko kahapon, sumama ako kay Azil Lexi. Nagkisabay ako sa sasakyan niya. Tapos na bumaba lang kami sa bumaba kami sa Save More. Tapos ang nangyari, ayan, naggrocery ako, ito karami. Hindi yun sana ang purpose ko, alcohol lang ang bibilhin ko. Kaso walang alcohol na makikita. Talagang sold out lahat ng alcohol, wala akong nakitang alcohol. Napakaraming tao doon sa Save More kahapon mga bay, kaya parang nagpapanik na rin ako. Parang hindi naman siya talagang panic, no? Parang preparation na rin ng mga tao na sa loob ng isang buwan hindi sila lalabas. Dahil sa ating pagsubok ngayon na itong tinatawag na coronavirus or NCOV-19. So ang nangyari, ito naggrocery na ako. Ito yung mga binili ko mga bay for preparation na rin to for 1 month namin magpapamilya. Tapos ang plano ko is mamili muna ako bago ako mag-withdraw ng pera para sa kapatid ko. At salamat sa Diyos. Offline lahat kahit maaga pa kahapon. Alas 3:20 pa yun ng hapon pero offline lahat ng bangko. Salamat sa Diyos. Kung hindi, mapapadalhan ko ang kapatid ko ng ganong halaga na hinihingi niya. Para ibigay lang doon sa mga halang nakaluluwa na inis talaga ako. Kasi na-scam na ako noon pero hindi pera. Load lang yun. Tatlong tagti 300 na load. Nung manghingi na ng pera, matras na ako. Wala akong ganong pera eh. Tapos ito ang pinamili ko mga bay para preparation na rin sa loob ng isang buwan. Wala talagang alcohol as in. Ito. Ayan, loob ng isang buwan na ito. Tapos, ewan ko kung nasaan na yung iba. Apat ito. Ayan, pambabango natin ang ating mga damit. Pinabanguhan ko yung mga pang-alis. Shampoo. Apat ito. Tabi-apat ang ginawa ko. Sus, ubos-ubos talagang mga tinda kahapon sa Save More. Pumunta kami tinawagan ko si Inday Ngabil. Sinabi ko sa kanya na wala nang mabiling alcohol. Kaya agad-agad umalis siya, pumunta siya sa Gaisano Grand Mall Basak. Wala din daw ang alcohol, ubos. Pumunta din siya sa Save More dito sa ni Savers ba na. Basta lahat ng mga grocery na maliliit dito sa Basak. Walang alcohol na makikita. Ito, bumili ako ng ganito kasi may promo ang Safeguard. Itong hand wash to. Tapos merong i-refill. Duha raman siguro ni akong gipalit. Tapos bumili rin ako nito, Reserva. Hand wash pa rin. Maglalagay ako ng isa sa lababo at isa sa CR. Sa CR namin. Sunrocks meron pa ako doong dalawang ganito. Dagdag lang ako ng isa. Tapos ito pangmumog ng mga bunganga na mababango. Ayan, pabango. Shampoo ng mga bata, iba yung shampoo nila, iba yung shampoo ko. Ako nahiyang ako dito. Tapos ito, panglagay ko to sa mga butas ng CR. Butas ng paliguan kasi iba yung paliguan namin, iba din yung palikuran. Ayan, lalagay ko sa mga butas yan para hindi pumasok yung mga ipis kung saan nagdadala ng mga virus din. Ito panghugas ng alam nyo na. Itong ayan, mabango ito. Dito doon ko na kay Ate Charing na mabango yung green. Kaya bumili ako pang isang buwan na talaga to. At syempre, bumili rin ako nito dahil hindi lahat ng sahig ko nilagyan ko ng floor mat. May mga bahagi na hindi ko nilagyan ng floor mat. Kaya lalagyan ko nito para yung mga ipis-ipis hindi makapasok. Tapos ito, pabangon nyo sa kwarto nyo. Sabon nyo ito mga bata. Yan ang mga pinamili ko ba. Medyo marami-rami ito. Ayan, pabango. Yan, dambuhalang sabon. Buy one, take one. Na Surf. Ay, Diyos ko po, Rode. Asa man eh.
Tapos, bumili rin ako ng breeze. Dalawa din to. Buy one, take one. Mga promo binili ko. Ayan. Tapos, para sa mga decolor yon, ito ang para sa mga puti. Sa mga uniform ng mga bandi ko. Nausa na naya. Tapos, ito, may sabon. Safeguard. May free pala to na hand sanitizer. Ayan. Free hand sanitizer. 3 safeguard. Mag-safeguard talaga tayo. Ayan, may isa pa palang dab. 5 pala yun. Bumili rin ako ng sachet. May isa yung sunrox na pangkulay para sa mga decolor. Ayan, meron pa ako doon 2. Ayan, nagdagdag lang ako ng isa. Ito, hand sanitizer. Maganda ito. Mabango. Ayan. Diyan sa mga tayo, mga sabon-sabon, mga kailangan sa panglinis. Ito naman, ito pa pala. Yung tissue. Promo ng SM. Bonus. Tapos ito, binili ko kahapon sa Rose Pharmacy. Nagtry ako sa Rose Pharmacy at saka sa Mercury Drug. Wala talagang alcohol mga bay. Ubos. Alcohol ang naubos. Kaya itong pagkilikili na lang ng mga lalaki ko ang binili ko. Tapos itong wipes. Ayan. Shout out pala doon sa follower ko na nasa Rose Pharmacy. Diyan sa Basak, Lapu-Lapu City. Dire sa pagkaon na punta. Pati pagkaon, mag-stock na ako mga bay para hindi na lalabas talaga. Dito lang tayo, mga palangga ko para hindi na tayo makalabas. Ayan, sa pagkain naman tayo. Ayan, ito ang kinuha ko, yung Bear Brand para magatas na sila. Tapos meron siyang free na ito, ang tawag dyan. Ako naman. May free siya na jug. Ayan, itong maganda sa promo kasi may mga free siya na mga ganyan. Ayan. Ayan, yung gatas. Sige, kayo dyan na may mga naipon ng kunti. Sige, magbili na kayo, maganda na kayo. Kasi napakalaking pagsubok ito sa atin. Nakalagay na to sa Biblia, kung hindi man tayo lusubin sa bagyo, ulan, lindol, sunog, lulusubin tayo sa pamamagitan ng mga germs, ang Tagalog ng germs, yung mga dumi. Kung sa Bisaya, kagaw, so Ginoo, tabangi, di ay toothpaste, di ay pensya ni, mga diplop, unsa ni? Lucky Me. Upat-upat akong palit. Tapos pasit kanton, 4 tilihan. Sige. Ito, mantika. 2 litro. Meron din palaman ng tinapay. Kung sakaling wala nang mabila ng tinapay, gagawa na lang ako dahil marunong naman ako. Ayan, yung mga Spans, Scotch Brite, may promo sila. Siyempre, asin, dinamihan ko na. 4 na kilo ito. Iodized salt. Mga pagkain. 1 cup noodles sa Rap. Na-request mo yan, Rap. Bitchin. Konting bitchin lang ilalagay. Wipes. Bakit may wipes dito? Tapos yung dilata, kunti lang ang binili ko kasi may cotton buds. Dilata, kunti lang kasi marami pa akong stock na dilata. Ano mo kuya? Marami pa akong stock dyan na dilata. Hanggang likod yan. Kaya nagdagdag lang ako ng kunti dere. Pila ni kabo. Murag pulo rin eh. So, ayan po lahat ng stock ko. Para sa mga mahal ko sa buhay. Ayan, lahat yan galing sa pinaghirapan natin. Ninyo. Sa mga duga nyo talaga, na panunood nyo ng YouTube, ayan, nagamit ko. Mga naipon ko ng kunti, ayan na. Sige. Igawas na dito mga karton tanan, be. Kaya na ay mangungaan na, magkuhan sila. Yung mga lakal. Dili, utang ra dito kay dili na mo kuhan. So, ambi na kuya. Ayaw sa. Wala lagi. So, ayan mga bay. Ang binili ko. 4 na Lucky Me, 4 na pansit canton, 4 na pack. Mga dilata, oil, asin, bitchin, toothpaste.
gatas. Ito, panglagay sa mga sahig, mga kung ano-ano. Ayan, daming sabon. Yan lahat ang binili ko. Yan, meron pa dyan sa awa ng Panginoon. Yan, maraming sabon, maraming pang sabon. Sige na. Mura gini. Bye-bye. Nya, tapos nag-check kami ni by floor. Sa mga groceryhan talagang wala na mabiling alcohol. Buti na lang yung tindahan dito na malapit, may nabili ako. Malapit sa amin, buti na lang nakabili siya ng mga alcohol. Kaya ito binili niya. Ayan, ilang kwanto? Ilang ml? Sirat importanday. 150 ml. Yung alcohol pala mga bay, kailangan 70% solution yung piliin nyo. Tapos huwag kayong basta-basta bumili ng alcohol sa sa kung sino-sinong hindi nyo kilala kasi marami na mga fake ngayon na alcohol. Oh, sige, piting daghan ng alcohol. Tamsa, pinakaego dire. Be? Dera. Dera ang alcohol. Kana gikan na ni Inday Ngabil atong nagkuan mi kay nahurot man akong dako kay alcohol. Ipangligo niya mo na ang gikuan niya, gihatag niya kay wa naman kuy alcohol god. Nya wa poy napalit. Oh, mo na. Asa nang uban? Oh. Tag 33 pesos. Hindi ko alam kung anong presyo talaga nito, no? Basta 33 pesos yan. Huli ako ng marami mga bay. Takot rin na maubusan kasi wala na talaga sa mga grocery na malalaki. Wala na kuya? Oh, tag-isa kayo nitong Ethel ha. Kailangan 70% solution yung bilhin yung mga bay. Ayan. Ayan, lahat yan alcohol oh. Daga na alcohol. Diyos ko, Ginoo. Importante lang talaga mga bay. Di, akura able. Importante mga bay. Importante mga bay, malinis tayo sa paligid natin, malinis tayo sa katawan natin. Pag meron tayong nahawakan, hala sige, spray dahil alcohol, dahil spray oh. Oh, spray dayon dahil, mong kamot dahil, butang na dahil. Tapos sa Sibmore, bago ka papasok, sprayhan ka. Bago ka makapasok sa groceryhan kahapon. Tapos naiwan pa yung ATM ko. Naiwan pa, nasa cashier na kami. Ang laking kasalanan ko sa mundo kahapon. Nasa cashier na kami nung nag-punch nito, no? Tapos, nung magpa-debit na ako, wala yung ATM ko sa wallet ko, sa sulok-sulok ng bag ko, wala. Tapos, naalala ko, nag-withdraw pala kami ni Ate Irene last time. Tapos, sabi ko, tinawagan ko si Ate Irene, sabi ko, naalala mo yung bag ko na suot ko nung nagkasama tayo Ate Irene, o tapos, hinanap ng baby girl ko. Salamat sa Diyos, nasa bulsa, nakita, ayun, humabol naman silang dalawa doon. Humabol ang kuan, batang bulingit. Sa groceryan, ayan, nakabayad, tapos, sus, Ginoo ko, kahaba-haba ng pila, kaya ang daming na grocery. Talagang nag-prepare sila mga bay, sa, sa pangyayari ngayon sa mundo. Diyos ko, tulungan nyo kami. Oh, yan ang nangyayari. Yan, hinatid na Ate Irene. Maraming salamat, Ate Irene. Ate Irene Vlogs. Please, pakisuportahan nyo si Ate Irene Vlogs. Nandyan sa community ko yung kanyang YouTube channel. Pati na rin si Azel Lexi. At ang aking napakabait na kaibigan, walang iba, Inday Ngabil. Ayan mga bay, salamat sa pagsuporta ninyo. Sa ngayon, at syempre pala si Manay Biday at si Inday Gamay. Ayan, ha? Pakisuportahan nyo. Maraming salamat po. Yung YouTube channel ng aking baby girl. Ano man to yung YouTube channel, bebe? Wala naman to ni mo gi-update. Sige lang, kay-update na to na yung YouTube channel. Ayan, tingnan natin si Ate Irene Vlogs kung anong ginagawa niya ngayon. Siya talaga ang naghatid ng ATM ko para mabayaran ko lahat yan. Lahat yan. Kaya maraming salamat talaga, Ate Irene Vlogs.
Ito, salamat talaga. Kaya, dahil sa kanya, nabayaran ko ito at naiwan ko. Hindi ko talaga naisip na i-check muna kung nandyan ba. Kasi kampante ako na nasa bag ko. Yan ang nangyari. Tingnan natin si Ate Irene Vlogs. Hi, Ate Irene Vlogs! Kumusta? Busy siya ba? Nanahi siya. Ayan siya. Bi, pag-iat ah. Manahit mas. Sabi ko kay Ate Irene, magtahi siya ng mas. Kasi may idea na ako kung paano. Ayan po, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking pang-apat na ina. Ate Irene Vlogs. Ayan, busy siya ngayon kasi maraming nagpapa-repair sa kanya. Ay, congrats! Congratulations! At meron po pala siya dito mga paninda. Ayan. My chain. Ayan, pang Zumba mga bay. Saka leggings, merong may bulsa, meron ding walang bulsa. Ang gaganda ng tela mga bay, nakabili na ako. Dalawa sa uyab ko na pula. Isa sa baby girl ko. Tapos isa sa kuya ko. Yung isa, hindi wala mang magkasya doon, purya-buyag. Sa akin ito, gusto ko to kasi wala pang partner. Hintayin ko pa ang partner nito. Diba? Ang gaganda ng tela, makapal. Bili na kayo. Ayan. Ay, kabayo nalagpot. Nahos-hos. Gawas lagi Bisaya lagi. Ayan, ingon lagi sa Tatay Digong kung wala kayong magawa, magpunta kayo, baka magikot-ikot lang kayo sa bahay niyo, baka meron pa kayong hindi napuntahan. Tapos magtuplok-tuplok kayo sa cellphone, bumili kayo ng maraming cellphone, magtuplok-tuplok kayo. Kahit anong Tagalog, gawas yung Bisaya day. Mana. Don't forget to like Ate Irene Vlogs. Thank you so much. Ayan, ala daghan na bagpan si Ate. Daghan na bagpan sa iyang Facebook. Sa iyang Facebook daghan na siya fans. Papuntahin mo na lahat sa YouTube channel mo, Terren. Hanggang dito na lang ako. Maraming salamat po. Laban-laban lang tayo at syempre dasal ng mataimtim. Ayan. Paubayan natin ang buhay at kalusugan natin sa Panginoon. Amen. Bye-bye. Bye.